Guys, sa saktong budget lamang ni ma'am, eh ito na nga ang inabot ng pagpapagawa ng kanyang bahay na kung saan ito po ay naka-steel trusses na with sliding windows at natitirahan na po ng kanyang pamilya ngayon. So, simpleng bahay lamang para sa ating minamahal na pamilya at ito nga po ang sukat ay 20 by 22 feet na almost 40 square meters kaya saktong budget lamang ang napangmasa ang kanyang nagastos dito. So ito po ang ating tatalakayin ngayon at kaya nga po ibinigay sa atin ni eh, Ma'am ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito para maihatid din sa inyo ng inyong lingkod at mailathala para mapagbasihan nyo rin ng idea kapag kayo magpapagawa na ng inyong pangarap na bahay. Lalo na at ganito rin lamang na sukat at design ay maaaring ganito rin lamang ang abutin ng inyong pagpapagawa or gasto sa iyong pangarap na bahay. And also guys, mapapanood po natin ito in actual by full video house tour na makikita natin kung gaano nga ba aliwalas at kaganda yung loob nito na ang sukat na 20 by 22 feet na meron dalawang kwarto at isang CR. At yan nga guys, panoorin po natin at masiyasat natin mabuti at eto nga po, pag-usapan na agad natin yan. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon ang another OFW story of success ng pagpapagawa ng bahay ng kababayan natin na si Ma'am Rona Jane Doneri na nagtatrabaho sa bansang Singapore bilang isang domestic helper. At siya nga po ay taga-tulunan North Cotabato, Mindanao. So guys, ito po ang binigay na detalye ni Ma'am na ayon po sa details, ito pong sukat ng bahay ay 20 by 22 feet at kinumbert naman po natin ito by the meters. At lumalabas po nito na 6 meters by 6.6 meters. Ito po ay may dalawang kwarto. Kitchen and dining area. At maaliwalas na sala. At isang CR. And then guys, ito po meron din siyang terrace. So ito po sa puntong ito ay natapos na nga ang structural na lagyan na ng bubong. At meron na nga po siyang flooring sa loob. At nakikita natin guys, nakakabit na rin po ang kanilang sliding windows. So ito pong ating pag-uusapan about sa mga detalye ng mga materyales about sa structural, mga pintuan, sliding windows at bubong. So ayon po sa details ni ma'am, about po sa structural dito po sa mga hollow blocks, ang kanya pong naubos dito sa ganitong sukat na 20 by 22 feet na may dalawang kwarto, ito po ay nakaubos ng 1,500 na hollow blocks sa ganito pong almost 40 square meters na mayroon dalawang kwarto. And then guys, about naman po sa mga simento, ito po ay nakapalitada na po loob at labas sa nakita po natin na unang feature. Ito po ay umubos sila ng 120 na simento. And then guys, about naman po sa mga bakal na kung saan ayon po kay ma'am, ito po ay gumamit ng 10mm at 9mm. So guys, sa 10mm po ay nakaubos ng 80 piraso. And then about naman po sa 9mm, ito po ay nakaubos ng 90 piraso at lahat-lahat nga po ay naka 170 pirasong hollow blocks. Sa ganito pong sukat na almost 40 square meters na may dalawang kwarto, And then about naman po sa mga buhangin at graba. So guys, sa buhangin po, ay nakapagpa-deliver po sila dito ng libang elf. And then dito naman po sa binary banda or mix buhangin at bato, ay nakapagpa-deliver po sila dito ng dalawang elf na kung saan yan po ang ginamit sa pagbuhos ng poste, puting at flooring. So ayan po, kabuuan ng bahay ay talagang maganda na nga po na tunay ngang napakasarap ng feeling ng isang OFW na makikita mo kung saan napunta ang iyong pinaghirapan na pera sa mahabang panahon na pagtatrabaho sa abroad. Lalo na dito po sa pinapangarap nating lahat, ang pangarap nating maayos at disenting tahanan para sa ating minamahal na pamilya at ang higit sa lahat. At kapag umuwi na tayo sa ating bansang Pilipinas, malakit man o malaki ang ating naipagangong bahay, ang importante sa lahat ay meron tayong matatawag at masasabing sarili nating bahay. Kagaya nga po nito ni Ma'am na talagang nagsumikap ng usto at ayan nga ang dating pangarap lamang niyang bahay noon. Ito na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So guys, ito po panoorin po natin yung full video house tour na makikita natin yung actual kung gaano nga ba kaaliwalas itong 20 by 22 feet na almost 40 square meters na meron dalawang kwarto. So ito po siya sa atin nating mabuti at pagkatapos po nating mapanood dito, ay malalaman po natin kung magkano lamang ang budget na inubos ni ma'am dito sa ganitong sukat na bahay at ganitong katayuan na pwede nang matirahan at pwede nang matuluyan ng ating minamahal na pamilya. So ito po siya sa atin at panoorin po natin. So guys, bali ito po yung sala nila. Pagpasok pa lang natin dito, makikita ka agad natin yung entry ay talagang sakto lamang at aliwalas niya at saktong sukat lamang. At ito naman po, makikita natin. At nakapalitada na nga po yung loob. At konting kemot na nga lang ayaw ni ma'am. Ay talagang paunti-unti if finish na lamang niya ito. Ang importante sa lahat at nabuo na ito. Ay natitirahan na ng kanyang pamilya. And then guys, ito naman po ang unang kwarto. So saktong sukat lamang ito. So nakikita po natin ang sukat po ng kwarto nito sa tansya natin. Ito po ay nasa 3 meters by 3 meters or 10 feet by 10 feet So ganyan po yung normal na sukat ng kwarto Ganyan din po yung kwarto ng aking mga anak And then guys dito sa second room Ay halos galing dun po ang sukat nito Nasa 10 feet by 10 feet din po ito So ayan guys nakikita natin Maayos at maganda naman At nakikipansin nyo po guys yung kanilang pintuan Ay kinantuhan na lamang po yung kanilang hamba So direkta po ito Wala po siyang wood na hamba or door jump At nilagyan na lamang po ito Ng diskarte ng kanilang karpintero So pwede rin po mangyari yun at ito nga nakita natin. So guys, ayan at nakikita nyo, ang importante nga ay nakikita natin na maaliwalas at maganda at malinis ang ating tahanan. At ang kagandahan nga, napakasarap nga na matatawag natin itong ating sariling bahay. So congratulations po sa iyo, Ma'am Rona Jane Doneri, na isang nga po talagang napakaling achievement ang pagpapagawa ng bahay, lalo na sa isang OFW na kagaya nyo. Kaya, Saludo po ang bawat isa sa inyo na nakapagpagawa ng ating pangarap na bahay. So guys, ayan nga po natong natin yung full video house tour na talaga nga namang saktong sukat lamang ito at saktong budget lamang din ang inubos or ginastos dito ni Ma'am Rona Jane. Kaya nga ito, tatalakayin pa natin ang about sa mga ibang detalye nito. At ayan nga po kay Ma'am, dito po sa kanilang roof, gumamit po siya dito ng steel trusses at yung pinakayero naman ay corrugated roof. So sa ganitong sukat na 20 by 22 feet, ay gumastos po si Ma'am Rona Jane dito ng halagang 60,000 pesos ayon po sa details ni Ma'am. And then guys, sa mga pintuan naman po, sa ngayon po ay meron pa lamang siya dito sa front door at back door. At yan nga po ay pinakapintuan lang ay gumastos siya dito ng 5,800 pesos sa dalawang pintuan. At yan nga po ay walang hamba dahil kinantuhan na lang pinakasimento, kinortihan ng hamba. And then sa mga windows naman po nakikita natin na yan, yan po ay mga sliding windows, limang piraso, assorted sizes. At ayon po kay Ma'am Rona Jane, ito pong kanyang nagasus dito sa sliding windows ay umabot po ng 19,000 pesos. So guys, ayun nga po na ilathala natin ang kabuang mga detalye nitong bahay na ito na sana nyo ng basihan at idea sa inyong pagpapagawa ng pangarap na bahay, lalong-lalo na ganitong sukat din lamang inyong pagagawa at ganitong design. So ang tanong, magkano na nga ba ang kabuang nagasos dito ni Ma'am Rona Jane, labor and materials? So ayon po sa pagkakakwenta at pagkakasiyasat ni Ma'am Rona Jane, dito po sa kanyang pagpapagawa ng bahay na ito, ang kanya na raw pong nagasos dito sa ganitong sukat na 20 by 22 feet at almost 40 square meters na may dalawang kwarto at isang CR at yan nga may terrace na. Steel trusses po ang ginamit at naka-sliding windows at nakita nyo naman po natitirahan na nakapalitada na po loob at labas. Sa kanya pong nagasos dito ayon po kay ma'am, ito po ay umabot na raw po na nagkakahalaga ng 300,000 pesos.